9 million people sold out. Kain tayo. Mas mabigat ang flood control issue. Ay, ang freezer ko ano panda. Tatlong na imo. Pepsi. Tuwakan ko. 4 million people. Masih tahu belum duduk sa gilid ng rasyo. Ngayon na yun ang kaan gabi. Nabakante ang tiyan mo sa dyan na pagkaan. Tigabag. Akoy. Pag magtulan, iba ni kadang wala mong usap na yan. Mas kat matutunan. Kung tugi tapos tulog ba? Tumadugi.
So million people mega love shout out. Seven million people mega love shout out. Nanood ako guys ng ng interview doon sa isa nating kapatid na Muslim. Director ng si interview. Grabe kahina ang signal. Amo ni siya amo ni update kung siya per minute kay nga. Kuha na ni siya daan na ba? Ano ba siya? I-reset ko. 8 million people shout out. Hello. Ente bruja? Dapat lang.
isip. Patay oras. Pag makatungkat ka. Gago. Sa aking laban, araw darating ang iyong tanging hinihiling. Kung dumating kaya wala mga smart ulit ito, may pulis doon. Marlene, wala magpalit ka. Ang balis may muni kung takas Marlene, ang bikot nok mo status na nanay mo, ang bata po mo. Panalat na ma-chat kay Marlene, para hindi na kinamo. Wait, akot pakialam nanda, akan isip ang bata. Abno, tanda mo, syempre. Yung kwarto nyo, suktan mo pa. Ay, ang puta. Luod. Hindi ko nabot ko sa kwarto kung mag-suktan. Pag sa tondo, gamba mo, ito turok kwarto naman. Kulot na bukat abno. Ay na nagapano daras marika nagapaha. Langga.
Pinayagan ako mo siguro kung lubong ko hindi pa mo katwaran. Ulit mo ko. Para hindi ka mabuyawan, hindi ka maganto. Kanya ang kapit ko malanay. Malaan na buyawan. Hindi ka na ko ang kapit mo. No? Walang katatawaran. Hindi ka rin okay, hindi ka rin. Ini mo ako kwan. Uli makasaan ko ang kalimutan. Di magaan. Magaan sila uyudag. Ako uyudon ko. Sis, palawit gago.
mga cheese escudero. Sabi ko, madaw ka pas gusto ko. Mga peso ko sa libasa. May dala sa ano. Sa malita, ang dami lang cheese escudero. Traitor at cheese. Traitor eh. Correct. Hawak mo lang ang beer.
Hmm? Gusto na wala na mas gusto mga anak na kasi inay. Bakit hindi na Sino si Ilay? Ay, kagago, hindi gid mo. Na ano na Ilay sa Pulotaw? Sino si Ilay na? Hmm? Ano na tagas ko? Hindi na pamilya. Ano na sa pao? Hawak niya ang bit. Takpan mo. Ha? Pakal. No. Sa? GC sino? GC sino? Iyak ng basa. Ganda ko.
Sige, mo ka-discuss na nalit ako. Kasi Marjorie, na mo istorya. Ano ba ka dyan? Paulian lang. Kansanan. Why ka? Ignabiya-biyaan na.
gani sa balay ng ispilahan ko. Kaya walaan ko yun sa mga ispilas. Mga ispilahan na sa kariyel, mga wala gani. Mga ibatan, suman, wala obra. Masigil lang ang mga tuwag. Ano, ikaw magkako masakot. Sige. Subukan mo na. Tinawag ko na ni Obra. Ano, isa lang gani ko mga palitan ano, daw na. Salagang daw nga na gani ang Obra. Eh, dahil lang ako mainit ko. Sana pa mag-relate sa ano karasyon mo, ikaw din mo balikan yun. Ako na parang, natawag na parang mo. Pag ginang kayo,